Good morning! I'm back! This is some Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, mucha ng Pilipinas Queen! Sunod-sunod ang pagkapanalo kung bakit yan ang tatalakay natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago natin subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe nyo. Siyempre, dito lang sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta. Araw-araw, lagi-lagi maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Siyempre, usapang mutya ng Pilipinas tayo ngayon. Alam ko, lahat kayo ay naloloka dahil sunod-sunod nga ang pagkakapanalo ng ating mga inilalaban sa international pageant mula dito sa Mucha ng Pilipinas. Nung nakaraan lang, nanalo tayo ng Miss Chinese World. Ito nga ay si Annie Uson from Mucha ng Pilipinas Queen. At this time naman, yesterday, ay nanalo naman tayo mula sa Miss Environment International kung saan ang inilaban din na isa sa mga pambato from Mucha ng Pilipinas. Ito nga ay wala nang iba kundi si Shannon Robinson. O, oh, di ba? Marami nagtatanong ng mga nakaraang araw. Mama, ni mo mananalo ba si Shannon? So, ayan na guys. Congratulations kay Miss Shannon Robinson dahil siya ang nagwagi ng Miss International Uh, Miss Environment International, o, oh, di ba? Nung nakaraan, lumaban dyan si ano eh, sino ba? Si Michelle Arceo, kung saan nag-first runner-up tayo. So, ngayon naman, title tayo. So, panalo ang mga queens ngayon dito sa ano, sa ano tawag dito sa mutya ng Pilipinas, 'di ba? So magandang ano to, signals alam nyo guys, sa totoo lang, ngayong taon na to, nakakapitong corona na mula sa mga minor pageant ang Pilipinas. Ito ay talagang masasabi ko, nakuha, ang easy natin manalo sa mga minor pageant. Bakit nga ba? So, nanalo tayo ngayong taon ng Miss, ano, Miss Planet International and then Miss Icon World and then Miss Chinese World and then ano pa ba? Ito, Miss Charity International at Miss Uni World. Ito din lang mga nakaraan, di ba? Nanalo tayo. At saka, ano, Miss Global Asian. So, kakapanalo lang natin ng isang araw. Tapos nanalo na naman tayo. So, ang bongga, di ba? So, nakakatuwa. Madali tayong manalo sa mga minor pageant. Kasi, guys, una, yung caliber kasi ng Pilipinas, alam mo yun, sanay tayo na ang training natin, parang pang Miss Universe na. So yun ang number one. Tapos yung confidence ng girl kasi natin, talagang iba yung kumpiyansa na ipinapadala natin ng mga kandidata natin sa international pageant. Kahit sabihin pa natin minor to o kung ano man. So iba kasi yung confidence level nila, kumpagang mataas dahil nga, Uh, yung training natin, yung alam mo yun, yung caliber na pang Miss Universe ang ibinibigay natin. So, pag pumunta tayo doon sa minor pageant, ayun yung madali natin masungkit yung corona doon. Kasi, syempre yung girls natin, magaling sa pasarela, kumakabog sa orahan, tapos alam mo yun yung mga kung paano sila sumagot, talaga namang bongga. Kaya, doon pa lang, talagang winner na winner na tayo. Madali natin masungkit yung corona. Kaya kung mapapasin nyo, sunod-sunod yung pagkakapanalo natin. Kasi yung mga trainer nga natin, so kapag nag-train na sila pang Miss Universe, so yung caliber niya bongga, yun yung nakikita kong dahilan kung bakit tayo madalas nananalo sa mga minor pageant. And then, ano doon din syempre, yung powerhouse, nakakatulong din yon alam natin lahat na iba ang suporta ng ibinibigay ng mga Pilipino. So, syempre kapag nanalo siya, lalo na kapag minor pageant to, ay talaga naman syempre pag-uusapan sa Pilipinas yan. At alam mo yon yung magkakaroon ng publicity yung pageant na kusaan sumali ang ang na natin, nananalo. So yon. Katulad na lang halimbawa, nung nakaraang araw, nanalo si Carla Mahan ng Miss Universe, 'di ba? Parang hindi naman natin kilala yung Universe, pero since nananalo tayo dyan, so away tayo na may Miss Universe ko. So parang talagang bongga. Bukod doon sa magaling yung pambato natin, iba pa rin kasi syempre yung publicity na makukuha nila sa Pilipinas. Ayun din, di ba? Katulad na lang ng Miss Cosmo World, hindi naman natin siya kilala. Or yung Miss Aura, ang tagal-tagal na nung Miss Aura. So, mula nung nanalo si, si Faith Garcia, eh, nakilala na natin ng Miss Aura. So, ganon. So, may publicity siya to aware, ang awareness. Kung baga, parang magkaroon tayo ng awareness na may ganung pageant. O, di ba? So, yon So, syempre, next time, so, supporta tayo doon. Eh, isa na lang halimbawa dito, yung Miss Eco, Eco International. 'Di ba? Sunod-sunod tayo na nanalo doon. So ngayon, pamilyar na tayo doon sa Miss Eco International. So maraming nanonood sa kanyang mga Pilipino kasi malakas yung pambato na pinapadala natin plus na nanalo talaga tayo doon. So sunod-sunod yung pagkakapanalo natin doon or kaya nagro-runners up. Kaya ayun, kilala siya. So, isa yung pamamamaraan na parang mas makilala ang Pilipinas, ang, ang pageant doon sa Pilipinas. So, yon So, kasi parang mas alam nila na mas maraming support na nakukuha dyan. So, ngayon, dito sa Mucha ng Pilipinas, alam naman natin na medyo matagal-tagal na rin, di ba, na parang nawala sa eksena ang mutya ng Pilipinas. Aminin naman natin yan. Kung parang kilala na natin ang mutya ng Pilipinas, pero siguro ngayong gusto talaga nilang maibalik yung shine ng mutya ng Pilipinas. Oy Kirino, ang purpose niya is talagang mabigyan ng highlights yung mutya ng Pilipinas. Mapalago uli, maiangat uli ang pangalan na kasi ang iconic na isa sa mga national pageant talaga na kinilala pero syempre parang mas makilala ng new generation. So yung mga girls na nilalaban niya talaga ay napansin niyo. Sunod-sunod ang pagkapanalo nila sa international pageant. So katulad na lang ng Miss Environment bago tong kontrata dito sa Mutya ng Pilipinas. So ako ang naisip ko doon. Bukod doon sa syempre, maganda na yung pambato natin at caliber. Katulad nga na sinabi ko kanina, pang Miss Universe na yung atake niyan. So, imposible talaga na makuha niya yung corona dito sa Miss Environment. To introduce yung Miss Environment sa Pilipinas ng bonggam bongga And then, plus, makakatulong din to sa mutya ng Pilipinas na maayaangat ang mutya ng Pilipinas to the next level. So, yung mga tao, sasabihin talaga, nako, ano, panoorin na natin yung mga mutsa ng Pilipinas kasi mukhang talagang sunod-sunod ang pagkakapanalo nila sa international pageant. So, yun yun. And then, nung nakaraan din, nanalo din sila ng Miss Chinese, di ba, world. So, doon pa lang talaga, masasabi mo, hmm, iba ang diskarte ngayon ng mutsa ng Pilipinas. So, ngayon, ang Miss Intercontinental, napunta to dito sa mutsa ng Pilipinas. So, it's ato na yung minor pageant nila ngayon dito eh. Dati Miss Asia Pacific West. So ngayon ito na yung minor pageant nila ang Miss Intercontinental. And then tignan natin kung may uuwi nga ba ni Iona Gibbs ang Miss Intercontinental title dito sa ating bansa. So 'yon. Kasi parang feeling ko ah uh, to promote din talaga yung pageant plus to promote and support din talaga sa mutya ng Pilipinas. So actually, yung Miss Intercontinental, galing na yan dyan sa mutya ng Pilipinas noon. Pero hindi tayo nanalo ever since. Hindi tayo nanalo under ng mutya ng Pilipinas. So, kinuha to ng Binibining Pilipinas. And then, sa Binibining Pilipinas, nag-title tayo doon. So, nag-title tayo ng, ano, tawag dito, dalawang beses, di ba? Si Karen Galman nung 2018 at saka si eto nga si Cindy Obingita nung nakaraan lang. So ngayon, kinuha siya ng mutya ng Pilipinas. Eh, alam naman natin si Madam Cory, hindi yan basta-basta papayag na hindi mananalo yung girls niya. So parang feeling ko, maganda yung magiging placement natin dito sa sa Miss Intercontinental ngayong taon na to. Or, pwede tayong manalo ng title. Lalo na yung pambato natin na si Iona Gibbs. sa talaga naman masasabi ko, styling pa lang, beauty, ay talagang winner na. So, tingnan natin kung ibibigay sa kanya yung Miss Intercontinental. Kapag ibinigay sa kanya yung Miss Intercontinental, alam na natin yon So, ako para sa akin, nandoon ako sa part na siguro, it's ano eh, packaging, kumbaga parang win-win situation, to make noise para sa mutya ng Pilipinas at the same time uh, to make, ano, to make noise din doon sa international pageant na sinasadihan ng girls, to follow, para ma-follow sila ng todo-todo. So, yun yung nakikita kong dahilan kung bakit sunod-sunod yung pagkakapanalo nila. But, don ano don't forget pa din kaya nananalo yung kandidata natin dahil magaling ayun din yung isa ko nakikita ang dahilan kasi nga di ba sabi ko nga kapag under kasi ng minor pageant madaling ipanalo yon kasi ang training na ng kandidata natin is to be like um pwede na silang sumalang sa mga major pageant like Miss Universe Calover. Kaya madali nilang makuha yung corona. But na natin sa Miss Intercontinental kung kakabog nga ba si Iona Gibbs dito sa... Miss Intercontinental ngayong taon na to. ba? Diba? So, yon. So, ako, ma-happy ako. Happy ako para sa mutya ng Pilipinas. Kasi, syempre, kailangan din talaga na i-package na rin na parang mag-level up ang mutya ng Pilipinas. Kasi, parang sa sobrang tagal, wala nang sumusubaybay masyado sa mutya ng Pilipinas. And then, at the same time, para makilala din ng no, mga new generation talaga kung ano ba ang mutya ng Pilipinas. Kasi, no, last time na nanood ako, sabi ko nga, ah, nakakatuwa. So, it's the same pattern katulad ng napapanood natin noon. Pero kasi syempre, yung mga nanonood noon, yung mga generation pa noon noon pa. But syempre, tuhing kayat din, ah uh, yung mga baguhan ng mga mahilig manood ng pageant ngayon para to get the noise para dito sa Mucha ng Pilipinas for 2024. So, yun. So, congratulations sa Mucha ng Pilipinas and congratulations sa lahat ng girls na talaga namang masasabi ko nakakatuwa kasi yung caliber talaga nila ay iba kaya nanalo sila sa international pageant so hindi ko sinasabi na kaya sila nanalo dahil ano ha, sinasabi ko dito dahil magaling din yung kandidata natin and then tingnan natin si Iona Gibbs kung ano yung ipapakitang galing pagdating doon sa Miss Third Continental, so yon so kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin, so yun guys Guys, maraming maraming salamat po. Syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo. Syempre dito lang sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe diyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click niyo na rin syempre ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng gano'n, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!